Yun, good morning mga kalapatids. Welcome back sa ating channel. Ayun. Today is Friday mga kalapatids. March 3. Ayun. Ayun, i-update ko nga pala kayo dito sa mga breeders natin. Ayan. Bago lahat mga kalapatids, intro muna tayo. Let's go! Mga kalapatids, at ito nga i-update ko kayo sa ating mga breeders ngayon. Alright, so una-una natin ipapakilala ang ating pair number 1 mga kalapatids. Ito yung Cock Bernasa po ito. Bernasa paired to Bastin. Yan, ang Bastin po ay pang long distance bird, and Bernasa pang long distance bird din mga kalapatids. So at yun yat, may ano na tayo. Nagpisa na nung February 28. Yan, tingnan natin mga kalapatids. Ayun o. Dalawa. Alright, yun. Ang second pair natin mga kalapatids. At ito mga kalapatids, ang second pair natin, kulay pula. Embrek paired to Embrek din. Embrek, ano to, Alphonse. Pareha sila. Embrek Alphonse mga kalapatids. At nag-ano na rin. Nagpisa na rin to mga kalapatids. Ating ano niya. Ayun o. Dalawa din mga kalapatids. Nagsabay po sila nito. Sa baba. Ating Bastin natin tsaka Bernasa. Nagsabay sila. February 28 sila nagpisa. Alright, so bibilangin natin yung araw. Bali tatlong araw pa lang nila mga kalapatids. At ang third pair natin, nga pala, Embrek, ano rin to, long distance din to, long distance bird mga kalapatids. Ang ating third pair mga kalapatids, ang ating Crack 52 na blue bar paired to Louis Chu mga kalapatids. Ito yung nanay ni ano, ni Snowflakes. May itlog siya. May isang itlog siya. Yun. Yung isa dati na nabasag, gumulong. Sinilagyan nating paitlogan, naapakan sa ano, sa dulo. Bumaliktad, kaya nalaglag yung itlog, nabasag mga kalapatids. Ngayon. At ang fourth pair natin mga kalapatids, eto fourth pair natin, ang ating African Black Eagle. Ayun, paired to Vandenbroek. Ayan, Vandenbroek cross Masili mga kalapatids. African Black Eagle, ano to, extreme black, extreme long distance bird mga kalapatids. Ito naman Vandenbroek all distance bird mga kalapatids. Yun, apat. Tapos tong panglimang pair natin mga kalapatids, ang ating Maui, galing kay ano to, kay boss Salvador sa Porac mga kalapatids. Yan, Arnold Salvador. Yan, nakuha natin sa kanya. Tapos paired to Bergman, galing kay Probiotic. Yan, Thunder Delights mga kalapatids. May itlog na rin siya. Kaya lang dalawa di pa napipisa. So malapit na to, siguro 1 week na lang. At may bago tayong pair mga kalapatids, pang-anim. Eto, ang ating Coulson cross Louis Chu. Yan, galing kay ano po ito, galing kay Idol Dreamers Pigeon. Yan. Yan. Coulson po yan. Coulson is long distance bird din mga kalapatids. At to paired sa
Murado line mga kalapatids. Galing kay Idol Murado. Ang Pampanga. Yan. Pinay-pair nga natin to. Ayaw ko lang kung mag-prepare na to kasi medyo bata pa tong hen. Kay Murado. Yan natin. Mag-prepare sila. Alright mga kalapatids. So yun nga update ng ating mga breeders mga kalapatids. Yun. Alright. So abangan natin tong Crack 52 and Louis Joe kung magpipisa siya. Pero di pa natin na-check yung itlog nga pala. Tingnan natin mamaya kung may kung may similya mga kalapatids. Yun mga kalapatids ang update ng ating breeders. Mga nakasalang natin 1, 2, 3, 4, 5, 6 na pair mga. So lipat tayo sa ating mga stock bird natin mga kalapatids. Yun, ito yung mga stock bird natin. Yan, halo-halo sila rito. Ito mga kalapatids yung black velvet na to. Ito yung yun yung Berberman. Ang Berberman ay pang long distance bird mga kalapatids. Tapos ang ating ayun, ito embrek to mga kalapatids. Yan, embrek din to, embrek Colson. Hindi, embrek Alpos din yan mga kalapatids. Yan, meron din tayo ayun, Maui Biberman mga kalapatids. Yung si Max 69 nanalo tuloy. Ang ating pagudpod finisher mga kalapatids. Ayan. Si Max 69. Tapos meron din tayo dito. Yan, halos lahat to mga kalapatids. More on to. Biberman. Yung isang malaki doon sa taas. Ito. Yan, Biberman din to. Yan. Alright. Ito, Maui din to, Maui. Biberman Maui, itong blue bar na to. Naka black ring, tapos may double banded siya. Alright. So, yun, ang ating mga kak. Ating mga update. Ito naman yung ating mga hen mga kalapatids. Ito. Yan, embrek yan mga kalapatids. Embrek cross Maui. Yan. Ito Biberman to. Yan, Biberman to mga kalapatids. Biberman Maui to. Itong hen na to. Ito si Beckert. Galing kay Idol Arnold Salvador. Yan. Ito yung isang kapatid nestmate nung Morado line natin na nabili natin kay Boss Adidnuts. Yan. Ito rin. Embrek din to mga kalapatids. Yan. Yan. Tapos sabay isa. Ayan, nandun din. Maui Beckert pa mga kalapatids. Ito isang to. Alright. Itong isang to, yung isang inakay dito na walang ring. Na naka clip ring lang. Ito yung anak ng Alphonse natin yan. So, yun, makalasang ating yung mga linyadang nasa mga stock bird natin. Tsaka yung mga sub-breeders natin yan mga kalapatids. Yan, sana makapag-breed tayo ng mga kadulo, mga kalapatids. Last nating norte, nakapagpadulo tayo. Kaya lang hindi siyang dulong-dulo, pagudpod lang mga kalapatids sa kabilang side, left side ng norte mga kalapatids. Iyon. At ito yung ating pair ngayon. Sana may tayo. May maidulo tayo ulit. Yan. Medyo okay na rin ang mga linya natin. Hindi na masama. Magaganda na rin. At sana makondisyon natin mabuti.
Para makakuha din tayo ng konting karangalan. Ika nga. Baka sakali. Alright mga kalapatids. So yung mga kalapatids, ang update natin sa ating breeders. Tsaka stock board natin mga kalapatids. Yun. So hanggang dito na lang mga kalapatids. Like, share, and subscribe. Ingat-ingat. Bye-bye.